Welcome back to my channel. In today's episode, I will be reviewing another lippy product na meron ako ngayon. So, I have here Matte Painting Rash. So, I bought this one in Misha Shop. Obviously, Korean product na naman siya. Sorry guys, ako hindi ako nakakabigay ng mga parang product na galing sa Philippines or sa ibang bansa kasi mas accessible para sa akin na makabili ng product kasi nga nandito ko sa Korea. So, this is Matte Painting Rash from Misha. Bago nila itong matte liquid lipstick, it's called Matte Painting Rash. So, I got mine with a shade of PE01 Pink of You. Ang kulay niya, kung titingnan sa box, parang pale brownish pink. So, it looks like this. Yung kanyang packaging is so simple. And yun. Meron siyang expiration dito, guys. So, obviously, nakasulat siya sa Korean. But, napapansin niyo, guys, makikita niyo dito yung kanyang expiration date sa mga hindi nakakaalam, lalo-lalo na sa mga mahilig bumili ng mga Korean product. Guys, meron talaga sila expiration na nilalagay from the bottom of the box. So, check nyo lagi yan, guys. Para minsan kasi may mga, kung bumibili kayo sa mga online seller, you have to check that out, guys. Kasi lagi sila talaga naglalagay ng mga expiration date. And yeah, moving on sa kanyang kanyang record, meron siyang nakapangalan na shade dito na Pink of You and PO1 yung link sa record. Tapos, meron siyang pangalan na saan kanyang shop is Misha. Yay! It comes with a package like this, guys. Ito siya. So, napakasimple ng kanyang package. Hindi siya babasagin. So, much better kasi hindi siya mababasag kahit na saan siya ilagay. Comes with the duo applicator like this. Maganda siya kasi mahaba yung stem niya. Yung iba kasi liquid lipstick, medyo maliit yung stem ng applicator. So, ang hirap i-apply. I like this one. Yung kanyang, kung mapapansin, yung kanyang packaging sa box, pale brownish pink, yung kanyang kulay. But, kung sa personal, guys, yung kanyang kulay is parang peachy coral wine. So, yan. Nakikita nyo, guys. Ayan, no? So, iba yung kanyang kulay. Parang mas intense yung personal color kaysa sa box na nakalagay. So, yun siya. And then, yung kanyang formula din, guys, masyadong creamy. So, kita nyo yun. Masyadong creamy yung kanyang formula. So, hindi siya liquid na parang liquid. Masyadong siyang creamy. And then, pag in-apply na rin yung kanyang kulay, guys, na parang color peach yun. So, pag-apply ko naman sa aking lips, tingnan natin kung magbago yung kulay sa wrist ko tsaka dito sa aking lips. Kasi obviously, guys, minsan pag yung ay ng matte painting rash in the shade of BE01 sa aking lips. Claiming nga talaga. Tsaka hindi siya matte. Parang glossy lang. May papaglossy. So yan na, guys, ang aking
Smart Thinking Rush B01. Yan ang kanyang color sa aking lips. So, para siyang masyado siyang parang glossy na may shiny. But when nagtagal na siya, parang nagsip na sa akin yung kanyang product, napapansin. Hindi naman siya masyadong malagkit or something. Wala rin siyang gaano matapang na amoy. So, okay lang din yung kanyang amoy. And then, it tastes. Wala. Walang something sa kanyang flavor or yeah. Tapos, wala din siyang scent. So, bagay kung sa may mga baga para sa may mga sensitive smell, maganda siya kasi wala siyang scent. Tapos, yun. Nag-sit in na sa akin yung product. So, kung makikita nyo guys, lapit lang ako, wait. Kung makikita nyo sa akin lips, na talagang parang nude ang kanyang pagka-color kasi nga kinuha ko yung talagang bagay lang sa skin tone ko. Meron sila mga marami silang color eh. So, mga 6 ata or 8. But yun nga, ito yung pinaka-kinuha kong parang neutral or parang nude shade lang siya. So, pinaka-safe ang kinuha ko kasi I just want to try it out first. Kung medyo okay siya sa akin. So far, okay naman. Nung una ko siyang in-apply, guys. Unang pag-apply, parang hindi siya talaga matte. Hindi siya yung parang nag-stick ka agad sa aking lips. Meron siyang moment na nung in-apply mo siya sa lips, is parang glossy siya. Tapos parang creamy, glossy na creamy yung kanyang formula. And then, nung nag-sit in na yung product sa lips ko, para siyang, yun, nag-form na siya ng matte lipstick na. Parang nag-form na siya ng pagka-matte. So, yan na siya, guys. So, kung mapapansin nyo, ganun yung, parang mayroong konting dikit, pero hindi naman ganun talaga yung sobrang dikit ng matte. Kasi yung ibang mga matte lipstick is talagang pag ginanon mo is talagang madikit. Pero siya, okay lang. Tonerable naman yung kanyang pagka-dikit effect sa lips ko. So, yan. Pinaka-safe na shade na kinuha ko. So, maganda siya, guys, kasi hindi mo mapipil na talagang parang matte yung lipstick na gamit mo. And then, magaan lang siya sa lips, parang hindi ka ng lipstick. At saka, ang gusto ko sa kanya, guys, nung in-apply mo siya, hindi isang swipe or isang glide lang sa lips mo, okay na okay. Heavily pigmented din yung kanyang formula. So, yun. But ang tanong is, maglalas ba siya sa akin ng ilang oras? So, yun yung ating titingnan later. So, balikan ko kayo guys to update you guys kung ano yung kanyang longevity. Ano ba yun? Longevity ng product na to. For mga 2 minutes or 3 minutes na ang nakalipas guys. Try natin yung kanyang transfer proof or kiss proof. Kung may magta-transfer ba na product sa itetest natin ngayon. So, first, itetest ko siya sa aking likod ng kamay. So, meron. Mga 3 minutes na nakakalipas. And then, yeah, meron siyang transfer
naganap, and then dito sa tissue meron din siyang transfer naganap, and dito naman sa cup. Yun na guys, 7:21 na ng gabi at ang update ko sa aking matte painting brush in the shade of VE01 is so mga 4 hours na siguro nakakalipas kasi mga 4 ako na hindi ko kasi magamit yung timer ko guys kasi gamit ko tong cellphone ko, but anyway, yeah, nagsimula ako mag-review nitong lipstick na to, mga 4, so 7:21 na, 4, 5, 6, 7, mga 4 hours na nakakalipas. So, yan, intact pa rin naman ang aking lipstick, guys. So, kumain na ako ng aking, no, hindi naman dinner, parang late lunch na ngayon. And then, yan, kumain ako ng ubas, uminom ako ng tubig. And, yan, ano pa ginawa ko kanina? Ayun, natulog ng konti, and yeah, hindi ako nagtanggal ha nung natulog ako, hindi ako nagtanggal kasi nga yun nga i-review ko sa inyo guys kung ano yung magiging effect nitong lipstick na to. And yeah, meron siyang konting-konti lang naman dito sa lower side ng aking lips na medyo konting nawala, but then yeah, intact pa naman din na ang kanyang product sa lips ko. But mapapansin nyo guys, para medyo meron siyang konting patchy-patchy sa aking lips. Kasi nga, siguro problem na rin ang aking lips. Kasi nga sabi ko nga sa inyo guys, yung lips ko is super, super dry. So, before ko nga ginawa tong review na to, talaga nag-lip scrub muna ako para ma-exfoliate yung aking mga, parang mga, yun, pamamalat ng aking lips. So, yan. Yan na yung aking update, guys. So, bago ako matulog, mga 10 or 11 siguro, yun, update ko kayo at balikan ko kayo, guys. So, please, please keep on watching until the end. So, yun na nga, guys. After 6 hours na paghihintay while I am waiting sa last review ko ngayon, kumain muna ako ng Maha Blanca, and yes, naubos ko yan. Ako lang habang nanonood ng Korean drama. So, anyway guys, ito na yung lipstick na natira. So, konting-konti lang naman yung natanggal at yun, meron na nga lang ako napansin guys, meron siyang parang patchy-patchy effect dito sa lips ko. Parang nagsisit in siya sa mga sa lined lips ko. So, kung mapapansin nyo, ayan, no, meron siya mga patchy-patchy. Pero, very minimal lang, guys. So, siguro, effect na rin siguro kanina ng pag-inom ko ng tubig, pagkain ko ng kung ano-ano. But, siguro, yun, natural lang siguro yun. And then, yun nga, yung longevity effect, medyo okay siya. Makikita nyo naman, guys, meron pa rin naman siyang product sa lips ko. And then, yung kanyang formula, okay siya, medyo creamy, and yung lalagyanan, okay din. Tapos yung kanyang scent, wala siyang scent, so sa may mga allergies, sa mga matatapang na amoy, okay siya, walang problema. Tapos wala din siyang flavor, wala siyang amoy. Itong nga pala guys, yung cost niya nga pala, kung sa Korean won siya, it cost 10,901, but hindi ako sigurado kung magkano siya sa peso. So, pero nag-range siya siguro na 400 to 450 if I'm not mistaken. Or 400 lang siguro, basta ganun. Basta hindi ako sigurado guys kung magkano siya sa peso. And then yun nga guys, kung mahilig kayo sa matte lipstick, so this one is good for you guys.
probably magugustuhan nyo to. And yun, yun ang overall review ko, guys. So thank you for watching and see you in the next video. Bye.